mga katalpak, sana may natutunan kayo ngayon sa ating video pinapanood. At bago ko makalimutan, kailangan pala isarado yung steam heating natin, inlet at saka outlet. Tapos kung heater nyo fitted ng emergency drain, pwede rin buksan para sigurado talaga na hindi mabulwakan yung magandang mukha natin. Shoutout nga pala kami sa mga nag-birthday ngayong October, especially sa aming pinakamasigasig na si Junel. Noong nag-birthday noong October 13, 2021. Tapos, shoutout ko rin doon sa homeboys, especially kay Mark, na nag-birthday noong October 15. At sa aking misis din, na si Lizelle. Birthday din noong October 15. Happy birthday sa inyo. At shoutout din sa Buang Bisaya TV. Master, salamat sa pag-shoutout sa YouTube channel mo. Shoutout nga pala po sa mga taga-natin sa university dyan, lalo sa mga fresh graduate. Sana mapanood nyo ito at i-follow nyo yung YouTube channel ni Kevin para kahit paano na ipatutunan ko kayo. Salamat. Kung may gusto kayong talakayin mga katalpak, comment lang kayo sa baba at sisikapin namin na mabigyang pansin ang inyong gustong malaman. Salamat!